Sabi niya, "Oh my God, why you're so good?" Halik mo pa lang, natitigasan na ako. First time kong maka-experience sa car niya. Mga bandang 11 yun ng gabi, sabi ko sa kanya, "Hindi ka naman marunong mag-ano, hindi ka naman marunong mag-kiss." Parang inahamon ko siya eh. Sabi ko, "Kung type mo ako, sige nga, puntahan mo nga ako dito." Hala, ang gago, pumunta. Nag-message. Sabi niya, dala yung sasakyan niya. Tapos Anong yun sasakyan nga, niya na muna? Anong sasakyan niya? BMW. Uy! Kahit anong pwesto. Pangalawang beses na nagkita kami, medyo maulan yun. Ang ginawa, kumandong ako sa kanya. Yun na, nag-kiss kami. Tapos inahawakan niya na yung ano ko, yung cocomelon ko. Sabi ko, nung time na yun, hindi ako nagba. Sabi niya, "Oh my God, why you're so good?" Halik mo pa lang, natitigasan na ako. Hinalikan niya ulit ako. Nagalikan kami. Yung kamay niya, pinasok niya na sa may t-shirt ko. Ayun na, limas, oh my God, talagang lamas to the highest level. Pinasok niya yung ulo niya sa t-shirt ko. Nag-motorboat siya, ma'am. Nung sa backseat naman, nung una, nakaupo lang kami. Kumbaga, nakakandong ulit ako sa kanya. Yung may nangyari sa amin, ako nakahiga ako sa may backseat. Tapos siya naman yung, siya na yung bumabayo, ganun. Pero andun yung thrill talaga na, oh my God, baka may makakita, baka yumuyog yung sasakyan, ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.